The views, thoughts, and opinions expressed in this podcast belong solely to the authors and not necessarily to the author's employer, organization, committee, or other group or individual. And everybody, welcome to the podcast. Welcome to another podcast. Again, we are Mind the Beats. I'm Irvin. And I'm Eljo. And welcome to another session here at the pod. Yeah. Again, thank you so much, guys, for checking us out, for listening to our previous episodes. Thank you so much for all the support. Sobrang grateful kami and thankful na tumataas yung reach natin, yung engagement natin. Hopefully, in the next coming days, Dumami na. hopefully in the next coming days, we can have a couple more people in the pod. And by the way, feel free to provide any topics that you want, guys. We're opening this to you guys. So if you want to talk about something, let us know. Feel free to send us a message. Comment down below sa mga videos namin or sa mga posts namin na nalagay. But this is gonna be a very new series kasi we're gonna be talking about music theory. Yes. So, aside from all the rants and all the interviews that we are doing, of course, we really want to educate everyone, especially yung mga tao sa music scene, not just sa mga music scene, but yung mga aspiring musicians, artists natin, about music theory and how important this is to learn and, feedbacks from the people that are really great when it comes to music theory. We have ample knowledge naman at some point some music theory, but for this series, we really try to talk to people that are really good when it comes to music theory and music knowledge as well. And of course, our first what do you call this guest is one of our mentors, one of our principals, and one of the greatest music theorists that we know. He is a 2017 Gawad Tanglaw awardee sa pagtuturo ng musika. So this is not really a small deal for everyone. This is actually a great deal for our listeners and for us as well to learn from this guy. Handling a lot of choirs, teaching music lessons here in the Philippines and even performing outside of the Philippines, mind you guys. This is a big deal for everyone. So please give it up and please give it up for Sir Israel Ibarra. Yeah. Hello, everyone. Hello. Nice to be here. Ibarra. Thank you, Eljo and Irvin and Mind the Beats for inviting me, having me here. Salamat. Yeah. Yeah, and of course, every time, Kuya. And just to give you guys a heads up, we are actually part of a music school as well that Sir L is handling. He is our parang principal and music conductor, biggest music conductor in the school. So before anything else, before going to music theory, simulan muna natin with introduction. So if you Sir L can introduce yourself real quick, things that we need to know. Yeah, briefly, and things that we need to know about you. I'm a graduate of Philippine Normal University. Ang degree ko ay BS in Music. No, it focuses on music education. Tapos, I love choirs, pero for now siguro wala akong sinasalihang choir, no, kasi nga pandemic. I love music and I love Funko Pops. Yeah. Yeah. Yung pala isa pa, Funko Pop collector din pala si Kuya L. Yeah. And then how many years did you like study music like school wise? I had 4 years taking up music sa normal. Tapos after that, dumiretso ako ng pagtuturo din as high school music teacher dito banda sa Las Piñas.
And then, ayun, marami na ako sinalihan din. Mga workshops, seminars, trainings. Ayun, yun yung mga siguro nakatulong sa music education ko. Mm. Bilang That is actually a good deal. So can you talk about briefly about yung mga choirs na sinalihan mo, kumbaga parang a couple of descriptions on them, and then probably their yung mga nangyari during that journey, so we can have like an idea, or the listeners can have an idea on, because this is a band related stuff podcast, but of course we're open to any music. We just want to understand, as you know, as a performer in a band, like what is the journey pagdating sa choir naman? Like how did you start? Like ano yung mga naging stepping stones that led you to being awarded as, Gawad Tanglaw ng 2017? During my college years, uh, meron kaming, as music majors, meron kaming two choices. It's either sumali ka sa rondalya o kaya naman sumali ka sa PNU Choral. Sumali muna ako ng rondalya. Tapos, well, okay naman ang rondalya kasi nga band din. Mm. May drums din, yeah. Kaso nga lang, I wanted to uh, experience different music style. Kaya nung narinig ko yung PNU Choral during our orientation as freshmen, in love ako. Tapos sabi ko, paano nakakagawa ng ganun kagandang music, no? Using four voices. And tapos yun, sabi ko sa sarili ko, I will join this. Siguro hindi ngayon. Pag natanggap ako yan. And then nag-audition ako, tapos natanggap ako sa PNO Choral, and I journeyed with PNO Choral siguro mga 3 years. Tapos dyan ko rin na-experience yung first tour. First tour ko abroad, sa South Korea. Rap. Good. Nakapag-compete kami doon sa South Korea. And yun, awa ng Diyos, nanalo naman. Kasama namin ibang choirs. Pero this is a world choir competition, meaning may mga kasama kaming mga iba't ibang choirs from different parts of the world. European choirs, mga Russian choirs, and Asian choirs, sama-sama doon. Ang pangalan niya, Choir Olympics. It was held 2002. Mm-hmm. Yan. And ayun na, tuloy-tuloy na siya. After ko PNU Choral, graduate ako ng PNU. Sumali naman ako sa Ateneo Glee Club. Nag-try din ako sa Ateneo Glee Club. Tapos, ang layo. From Cavite, tapos mag-MRT ka. Traffic, no? Pagod. Oo. Tapos, siksikan sa MRT, syempre. Kasama yun. Tapos, punta ka ng Katipunan, yun. Hindi ko na natagalan. Siguro mga 6 months lang ako doon. And then, bago sila mag-tour, European tour, hindi na ako nakasama. And then, after that, I focused in music editing sa work ko sa Makati. Nagkaroon ako ng music editing work for a specific website. Abroad din yun. And then, I eventually resigned, no? Right na yun. Tapos, alam ko yung story. Kaya na lang school. Yun. Doon na ako nagsimula ng mag-focus, no? Nagkaroon ako ng sariling choir, glee club, tapos nag-put up din tayo ng mga music workshops, no? Na ngayon ay music school na. Tapos, yun, turo din kami ng music doon. Kasama ko si Eljo doon sa Shikay na yung mga early years ko as a music teacher. Tapos, ayun na,
nag nag na-invite na rin ako as speakers, as choir director sa iba't ibang mga choirs, no? Simula noon. And then, kailan ba yun? Recently. Matagal-tagal na rin eh, no? Matagal-tagal na na eh. rin eh. Pero ito na lang yung recent lang. Nagturo ako ng choir. Tinuruan ko yung Unida. Koro ng Unida. That is the national choir of Unida Church. Mhm. International yun, no? And here sa Pilipinas, buong Pilipinas, no? So, and ganoon na rin, while teaching there, I taught, I served as choir director sa Wesleyan College of Manila. Yan. But for a very short time lang, no. And then nasama ako sa isang choir. It's a male choir, all male choir. Ang pangalan namin ay Coro Ilustrado. Yan. My mentor was Ana Avileda and si Sir Jong Piquero. Mag-asawa silang dalawa, and they are the choir directors, no, ng Coro Ilustrado. All male choir ito. This is an award-winning choir. Kaya masaya talaga ako dahil nakapasa tayo dun sa audition na yun. And nagtutour din ito around Asia. Nakasama ako sa kanila sa mga tours nila, South Korea, sa Bali, Indonesia, and sa Taoyuan, Taiwan. Yan. So, after that, yun na nga, resign na rin ako doon because may dumating namang bagong opportunity sa akin to join a choir, but this time it's not only a choir, it's a cultural group, no? It's singing and dancing group yan. Dinadala natin yung culture, dance music ng Pilipinas sa iba't ibang panig ng mundo, specifically sa Europe. And last 2019, before the pandemic, ay nag-tour itong grupo na ito sa Italy, sa Germany, sa Switzerland, sa Norway. Yan. And it's a 2-month cultural concert. Ang tagal din doon. Ngayon, dapat nga, nung 2020, meron din. Kaso nga lang, inabot tayo ng pandemic. Saktong-sakto, April yun eh. April to May. Oh, ata Kaso nga lang, parang nag-uusap ata tayo nun, di ba? Parang tinatanong kita, Kuya El, no? Parang, Oo. alis ka na ba, Kuya? Parang, paano yung music school? Oo, paalis na eh. Naka-impake na ako eh. Ito yung mga baon ko eh. Kaso nga lang, nung March, nag-declare ng lockdown yung ang government natin. So, hindi tayo natuloy dun. But, naniniwala tayo in God's perfect time na mangyayari lahat ulit. Yeah. And yun, kaya na-inlove ako talaga sa choir singing. No? Pero, yun nga, nagsimula kasi ako sa band, sa music. Sa music, no, banda-banda, yan. Tapos biglang nag-shift sa choral scene. But I enjoyed it. Sa ngayon, pahinga muna tayo sa pagkanta sa choir. Yan. Mahirap kumanta sa choir ngayon dahil pero ang galing ng ang rich ng career na nangyari sa iyo, Kuya El, no? Parang like kunyari pag pinapakinggan ko kanina, like for me, ako natututo ako mag-gitara, tapos natututo ako mag-master nota. Tapos yun yun sa akin. Pero sa'yo, after years and years of grinding, having connections,
traveling from one place to another teaching Mm. choirs, and then it led to you being awarded as Mm. sorry talagang i-emphasize ko talaga tong ano na to kasi this is a very great deal. Like a lot Oo. of musicians, especially the ones that are listening here sa Mind the Beats, are really directly into bands na I'm not really sure if they are aware that there is a scene in the like there is a choir scene or a community that works within the yung mga parang mga choir stuff na ganun Mm. ka-rich din yung ano yung career na pwede mo makuha sa Yeah. choir. And that's one benefit and privilege of joining yun nga choir and being exposed sa mga music learnings, no? Kasi marami ka nakakasamang mga musicians and yun nga yung mga connections mo, marami ka naging kaibigan. Tapos of course iba't iba rin ang buhay nila. So it's very interesting. Marami ka nakikilala. And of course yun, yun yung journey mo yun, na-enjoy mo yun as a musician. And nakakatawa no kasi banda-banda ka tapos biglang kakanta ka sa choir no ah, parang from alam mo na pag banda syempre wow chill lang and then pag choir medyo strict ang ang required 'di ba ayun Like yun nga rin yung parang magiging question namin afterwards. Like what is yung parang naging turning point ng transition? Kasi alam ko you're a drummer, 'di ba? Alam ko alam ko minentor mo pa si Eljo before nun sa drums eh. Sinasabi niya palagi sa akin nun. Like ano magaling na talaga yun si Eljo. Well, siguro bago yung yung first question natin. Siguro muna sa kabuuan siguro ng music sa music journey mo, Kuya El. Ano ba yung may mga disadvantages ba or advantages ang pagkakaroon ng learning talaga sa sa music school sa music? sa formal Sa music. music school. What you mean is yung mga halimbawa conservatory music o kaya music education o yung as a formal course talaga. Ako, sa totoo lang, I don't see any disadvantages being in a formal school and graduating from yung course na formal music education nga. It's actually an advantage for you as a musician kasi dagdag kaalaman yan eh. 'Di ba? And hindi lang yan kaalaman kundi madidikit na sa pangalan mo and you have the right no na of course yun nga hindi ko sinasabing yung mga hindi graduate sa sa music school wala nang right but pwede what naman. I'm saying is try to teach kasi nga ako music education ako so and you have the edge kapag ikaw ay pumasok sa isang formal music school. Marami akong banda. Banda na sila pero nagpe-pursue pa rin sila ng music education. And a lot of band members na kilala ko graduate rin sila ng mga formal music schooling. Like sa marami akong kilala galing sa UP yan. Si Dave. Yan. Siya yung basis ngayon ng Franco. Oo, marami pa sila. Basta yun. Sila Lady I, alam ko sila nag-aral din yan sa UP if I'm not mistaken. Sa Music College. College of Music. Parang sila Sir Puto, sila Chong yun. Yan. Yung group nila. Which is a good thing din kasi may edge sila when it comes to performing. Yes, and alam mo yun, and it gives you confidence din as a musician na wow, graduate ako nito di ba? And may edge ka, may alam mo ito, alam yung ginagawa mo, yung mga techniques. Kasi ang music kasi hindi yan chamba-chamba di ba? True. Ang music talaga yan. And, yun ang advantage mo.
bihasa ka, aral ka sa isang ano bang tawag dito? Parang yun ang pinaka-forte mo, di ba? Guitar. Mhm. Kaya vocals. Yan. Mm. So, it's an advantage for you. Now, hindi ko sinasabing pag hindi ka nag-aral sa music school ay wala lesser ano ka na, lesser parang musician ka, no? Hindi. Um, advantage talaga yung meron kang formal education. Yan. Tapos, mas okay kung marunong ka pa sa tenga, di ba? Sa widow. Yan. Yung problema ng iba, ang sasabihin kasi nila is yung mga graduate ng music school or may experience nga sa formal music education, pag tumugtog yan, hindi makakatugtog yan kapag walang nota. Oo, Diba? madalas ang sinasabi. So, yung mga gustong magturo mag-aral na ngayon sa mga formal school, ayaw na ano na sila, baka mami hindi na ako makatugtog pag walang nota di ba? Well, depende yun sa musician. Halimbawa, may edge ka, tumingin sa nota, di ba? Nakakabasa ka ng nota, ng notation. Kaya mo bumasa pag meron. Diba? Tapos, ang galing mo pa sa tenga, sa widow. Di ba? Konting rinig mo lang. Oo, konting rinig mo lang, ay alam ko yan. Parang diminished yan. O kaya, parang flat ka pare, o kaya sharp ka. Wala sa tono yung ginagawa mo, wala sa beat. Kahit walang nota, tugtog ka, makakanta ka. So, it really depends on the musician himself or herself. To improve herself and himself, mas maganda at advantage sa kanya kung makakapag-aral siya ng formal education. Now, kung walang paraan o kaya walang panahon or opportunity to be in a formal music school, pwede ka naman kasi mag-aral ng sarili mo di ba? Napakarami ng mga lumalabas na mga lessons na sa YouTube, di ba? Yung mga So walang pwedeng rason para hindi mo i-improve ang sarili mo. Ang mahalaga, formal music school man o yan nga, nag-aral ka lang sa YouTube or kung saan man sa mga kaibigan mo or nag-enroll ka lang sa mga music workshops, gumagawa ka na para to improve yourself. Kasi ang mga musikero, kailangan nag-i-improve talaga, di ba? Hindi lang stagnant kapag natigil tayo sa pag-aaral. Yes, diba? yan, sobrang yan. Tama. Kailangan diba? yan, kailangan talagang hindi ka stagnant, kailangan nag-aaral ka. Oo. So si Eljo, di ba, nung nag-aaral siya ng drums, basic lang yung natutunan niya, pero eventually, siya na yung gumawa ng paraan na serve, to learn, tapos to try new things, to try new techniques, yan. Babago, di ba yung palo ng mga drummers dati, iba na ngayon di ba? Ngayon, iba scientific talaga sila kumbaga, may mga paradiddle na ganyan tayo dati, mga Eraserheads, wala ganyan yung mga magazine, saka huling El Timbo, wala. Minsan mali pa yung chords. Wala. Kanya-kanya yun, song hits lang, ganun. Pero circling back to that, Kuya, since it is very important that we as a musicians constantly learn, like almost every day. Kailangan meron tayong learning. Hindi naman almost every day, pero at least nadadagdagan yung knowledge mo. Yes. Let me go back a bit about yung sa mga learnings natin ngayon. Kasi yes, the opportunity is there. Pero what do you think naman? Let's say we're going off topic na with this one. Let's say wala ka talagang chance na makapag music lesson, walang workshop kang alam na makita or anything. And then the only thing that you can do is YouTube or watch YouTube. Ano sa Add ko lang pre, tas
napanood niya pa yung ano, yung choral, kahit anong choral na tapos talagang yung kumbaga yung na ano siya, na encourage siya dun sa isang choral na yun. Tapos Mhm. ganyan yung situation. Wala Like, siyang opportunity. like ano yung parang advantage naman or disadvantage ng paano mo makikita mo sa spot kung ano yung kailangan mong panoorin sa YouTube? Or is it really recommended na if you don't really, aside from not having a choice to learn music, is it really recommended na mag-push ka with YouTube? Or what are the things na pwede mong tignan in the first place para makita mo kung tama yung learnings mo sa YouTube? Okay. Siguro, normal sa atin ngayon no? Kasi Mhm. wala ka talagang resource ngayon kundi online lessons, no? Syempre, ang available naman palagi is YouTube, di ba? Kahit nga paano magluto ng omelette, tingnan mo sa YouTube, di ba? Mhm, mhm. Lahat na sinearch mo sa YouTube paano magtanggal ng sticker, di ba? Pero yung same with music, ang dami na ngayon sa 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 online resources, no. And of course, iba rin nga yung nanonood ka lang kaysa ina-apply mo, 'di ba? Mm. Maganda may pinapanood ka, at the same time ikaw rin bili ka rin ng gamit o kaya hiram ka sa pinsan mo, Mhm. pag-practicean mo. Yan, mag-drums ka diyan, kung wala kang drum set, gamit ka muna ng mga pads, libro, yan, Mm. placemat, excuse me, placemat, palu-paluin mo yan, gayahin mo yung nasa napapanood mo. Dati kasi meron tayong mga di ba, naarkila pa natin VHS, Betamax, Mm. ganyan. Mga CD. CD dati pinanood ko Kaya, kay Laboriel yung sa base niya. yan, di ba? Yan Ngayon wala na available na lahat sa internet kahit sa Google, di ba? Mari, search ka how to strum, di ba? Basic strumming of this song, Mm. chords of this song, and notation of this song. O kaya tab ng gitara, nandiyan lahat. Mm. Ayun, siguro talagang eagerness lang ng tao. No? Eagerness talaga ng tao na matuto. Yan. Yan. Kasi as let's say sa mga kids natin or sa mga incoming musicians natin, since wala talaga tayong way to do face to face. May mga certain instances na walang face to face, mahirap mag face to face. Oo. I think yung eagerness, tama naman yun, yung eagerness to learn is very important. Kasi let's say you're gonna be learning a song and you just learn how to strum it, like chords or whatnot, or kung drums or kung paano siya kantahin. You need to be mindful then where did that come from in the first place? Like yung parang theory niya. Kasi it's very important na you know the ins and outs of music kaysa dun sa you just learning the song itself. Like anong chords to? Ito lang yung alam kong chords kasi ito lang natutunan kong kanta. Which is kasi minsan yung ibang mga musicians nowadays, especially with yung mga lumaki sa YouTube, yung internet, na basta makita nila sa YouTube, okay lang kasi meron na naman sa YouTube Pero yung difference ng learning it on hand and then aside from learning the song, knowing the back end of paano nabuo Correct. to is very important para hindi ka nawawala when it comes to music. Tama. Now, the follow-up question there, Kuya, is how much music theory do I need as someone, let's say ako, I'm just really into music, I'm very passionate in music, like choir singing or banda pa yan. How much music theory do I need to learn? Depende sa goal mo What's your goal? Halimbawa, ano bang balak mo talaga? Magbabanda ka ba? Or magpi-PhD in music? O So let's say, ikaw ba? kunyari, ako lang, as a musician, I just want to, kasi kunyari, ako na-realize ko na may edge pag natuto ko ng music theory At least alam ko yung mga dynamics, alam ko yung piano, pianissimo, forte, mga ganyan-ganyan So kung ano yung parang hanggang saan yung parang as a recommended lang as someone like in the band scene. Actually, ang sagot dyan in general is there's no limit. Wala talagang limit. Kung kailangan mo mag-aral na mag-aral at talagang kahit
anong time or anong panahon, basta gusto mong matuto, walang limitasyon sa iyo. Walang dapat pumigil sa iyo, no, sa music education, sa pagkatuto. But in reality, of course, dun lang sa abot mo at afford o kaya kakayanan mo o yung binibigay na opportunity. Just like now, hindi tayo pwedeng makipag-rehearse, di ba? Kasi nga pandemic ngayon. So, gagawa tayo ng paraan na hindi man tayo makalabas na the usual, tumutugtog tayo sa harap ng tao o kaya kumakanta tayo in a concert, hindi natin magagawa ngayon eh. So, ang tanong, may limit. Nalilimitahan ba tayo? The answer is no. Maraming pwedeng gawing paraan para ipagpatuloy pa rin yan. Yun nga yung sinasabi ko na pwede ka mag-aral kahit sa YouTube o kaya sa pagsa-search sa Google and playing your own instrument and listening, di ba? Carefully to the band na paborito mo o gusto mong aralin yung kanta nila. So there's no limit talaga. And your goal, ano ba yung goal mo? Kung magtuturo ka, of course, you have to have edge sa mga students mo and hindi ka pwede magturo nang wala kang paper. So, you need to have this certificates and diploma sa music para makapagturo ka. Pero kung ikaw naman ay hindi ka naman mag-doctor sa music o mag-research at hindi ka naman talagang ayaw mo naman ng national artist ka in music, ganyan, di ba? Kung hindi naman yan ang goal mo, and then focus on your field. Katulad ng banda ka, di ba? So, doon ka mag-focus. Pag-aralan mo yung, iba yung pop sa classical eh. Okay? Yeah. Iba kasi tayo ng, kumbaga, tinatakbo sa music, sa musika. But in general, yun nga, kung nasan ka at kung ano yung goal mo as a musician, bawa, nandito ka sa pop scene, ipagbutihin mo dyan ka mag-focus, mag-aral. No? Tapos, kung ikaw naman na dito sa classical scene, sa mga formal and strict music scene, yun. Pagbutihin mo din doon ka mag-focus talaga. Umattend ka ng mga seminars about doon, di ba? Bawa, kunwari, ako, banda ako, di ba? Kunwari, part ako ng isang reggae group, di ba? Sabi natin, part ako ng reggae group. Okay, ano kayo, reggae, ano kayo? Reggae enthusiast. Ikaw ba pupunta ka ng isang symposium wherein ang i-discuss mo ang discussion ay sabihin natin halimbawa the music of Japan, di ba? O kaya classical period music nila Beethoven, nila Mozart, ganyan, di ba? At saka hindi di ba? Although pwede kang pumunta doon, pwede, masaya naman para maiba lang. Yes, but of course, ang ipa-prioritize mo, makikinig ka palagi ng mga tugtog ni Kuya Bob Marley, di ba? Manonood ka palagi ng mga concerts niya, mga strategies and techniques in composing, writing songs, di ba? And yung mga beat, di ba? Ang beat ng reggae, di ba? So, ang reggae music, iniba niya yung yung typical. Kasi ang typical is ang accent ay nasa 1, 2. Saan ba yung typical? Nasa second and fourth, di ba? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Di ba? Pagdating sa reggae, iniba niya. Ang beat niya na is, nasaan ba, Jock? Baliktad palo lang. Baliktad ang palo. Oo. Yung upbeat, ay yung downbeat yung accent sa alam nating music, sa standard, iniba ng reggae, no? Offbeat naman yung sa kanila, no? Ginawa nilang gano'n. So, ayun. Doon ka mag-focus.
Yeah. Tama? Sa music na yon. Hindi lang reggae. Jazz. Kung nasa jazz ka, kung nasa pop. Yan. So, depende sa goal mo. Depende sa goal mo. Halimbawa, Ben and Ben, di ba? Mm-hmm. Oo, makikipag-collab ba yan sa mga, saan ba? Sa Wolfgang, ganyan, o kaya sa, hindi di ba? Kasi, Siyempre, pasok magkaiba yun sila. sa genre nila. Mahirap yung Yung, yung metal. iba ng mundo, di ba? Oo. Halimbawa, si Rico Blanco, nagustuhan niya yung Four of Spades. Bakit niya nagustuhan? Kasi pareha sila eh. Di ba? Yeah. Ng style. So, ayun nga, sinasabi ko, ang point natin is, kung ano yung goal mo at kung yung realidad mo, nasan ka ba? There's no limitation sa pag-improve sa sarili mo. Yun. Or man o hindi. Yeah. May follow-up question ako, Kuya El. Ito, sobrang intriguing talaga to yung ano eh. Yan. Sinabi mo to, basta may Napapakamot sinabi, na. So, sasabihin mo susunod. Hindi, kasi 'di ba, basta may sinabihan siya noon, hindi na natin sasabihin yung name. Paano yung mga situation naman na sobrang mahal mo yung music, tapos talagang hindi para sa kanila. Kasi 'di ba sinabihan mo yung isa dati na sinabihan mo siya na try mo hindi, kasi sinabihan niya dati na, pero with love naman, na try mo mag different path. Kunyari, dito ka naman sa art, try mo naman, baka siguro para dyan ka. Kasi, di ba, kumbaga, may mga learnings talaga na gusto natin ipasok sa sarili natin na ang hirap i-apply talaga. Pero pag sa ibang part ng, siguro sa art naman, madali natin nakukuha. Kumbaga ganon. Or sa iba naman, sa ibang bagay, kunyari sa pagtatrabaho, ganon. Kumbaga hindi lahat nabibigay lahat yung hindi lahat ng gusto mo makukuha mo di ba? Yun yung parang pinaka mabigat na senaryo para sa sarili mo, na yung gustong-gusto mo. Kumbaga, kunyari sa music, gustong-gusto ko talaga matuto ng music. Kaso nga lang hanggang pakikinig na lang. Di ba? Kasi basta yun yung sinabi mo noon. Sinabi mo lang sa kanya, try mo mag-ibang path para baka doon ka talaga inilagay. 'Di ba? May ganun kasing situation eh. Kumbaga, tingin ko mas magaling kang maghalaman eh kaysa sa Pero ano yun? Pero how do you deal with that? With your experience? Like, paano yung siya mismo nagsabi nun hindi, I mean, talagang, I know it's not really the first time na may nangyaring gano'n. Tsaka after practice niya sinabi yun. Kasi, alam mo, ang tao, dalawa yan eh, di ba? Nurture, tsaka nature. Yung nature ng tao, kahit anong gawin mo, hindi mo na matatanggal sa kanya. Innate sa kanya. Bawa, incline talaga ang dugo niya sa music. Ang musicality niya, mataas talaga ang level. Kahit hindi pa pumapasok yan sa formal music school, lalabas at lalabas yun. No? Compared doon sa nature. Ang nature naman, yun nga yun, yung napapractice, nakukuha, nahahawa, no? Kasi napapakinggan niya, natututunan ang isang bagay. May edge ang nature. Kasi yung nature, i-develop mo na lang. Kapag ang talent mo ay, let's say, inaral mo lang, no? At hindi talaga yun yung tumatakbo sa dugo mo. Iba't iba kasi tayo eh, di ba? Kaya meron tayong iba't ibang skills and talent. Kaya gift yan eh. Kaloobin ng Diyos sa atin eh. Mas magaling tumugtog yung isang tao na nasa dugo niya ang music. Kumbaga yung gift, nag-aral, nasa dugo gift niya. Yan eh. Oo, yung gift niya talaga.
Tapos, kung mapapansin nyo, yung isang tao na eager lang talaga siya tumugtog, matuto ng music, makakatugtog naman, di ba? Tama. Matututunan niya eh. But, alam mo yon, maririnig mo sa kanya eh, na, okay, ano eh, iba yung talagang nandoon eh. Ah, hindi mo siya gift talaga eh, no? Pero dahil gusto mo, matututunan mo siya. Kumbaga Tama? passionate ka sa music na inaalam. O, halimbawa, I believe na everything we do is an art. No? Tama. Halimbawa, ang pagtuturo, isang art yan. No? May mga mag-aaral ng pagtuturo, halimbawa, papasok sa isang education school, matututo yan magturo. No? Pero kung hindi talaga doon siya nakatanim, no, as a tao, wala siyang gift sa pagtuturo, iba pa rin yung meron eh. Diba? Iba pa rin, may edge pa rin yung isang tao na alam niya kung nasan siya. Hindi lang sa pagtuturo. So you have to know your strength and your talent, your gift. Kasi may gift talaga tayo, hindi pa pwedeng wala eh. Gifted ang bawat tao eh. Then, kung talagang wala kang gift sa music, nakukuha yan sa pag-aaral. Nakukuha yan. Pero it takes time talaga. Kailangan mo talagang i-grind yun para makuha mo yun. Oo. Ngayon, kung hindi ka talaga doon i-improve, nagpo-progress, try different, different direction. Diba? Kagaya ng sinabi ni Eljo kanina, tama yun, naalala ko yun kasi parang natuturo ako sa kanya, naturuan ko siya ng music, and then hindi niya talaga makuha, siguro ilang buwan na kami. Sabi ko sa kanya, tingin ko this is not your gift, but I suggest, sige, magpatuloy ka pa rin ito, but you try new things na baka mas mag-improve ka doon. No? Ayun, try nga siya sa computer, layout artist and editing. Ngayon sikat na sikat na vlogger na siya. Yun Doon siya napunta. Yun yung advantage nung pinakita mo yung side na siguro there's another rainbow aside from music. Siguro mas try mo rin mag-explore. Kasi and masakit 'yan. Masakit 'yan sa tao. Masakit 'yun. But if you are really alam mo 'yun, open and humble enough, no? You will admit it eh. You will accept. Kasi, ako gusto ko mag-violin talaga. Ang hatak ko sa drums eh, 'di ba? Parang iba eh. Yun ka eh. So, hindi pwedeng mamunga ng mangga ang bayabas. 'Di ba? Ganun yun eh. Natatawa kasi ako tayo as a music teachers, like si El nagtuturo. Ikaw rin, Kuya, nagtuturo. May mga certain hindi naman siguro, pwede ko naman sabihin to sa pod, na may mga, sometimes, may mga students tayo na, alam mo yun, parang, natututo ka dito eh. Pero siguro mas better na try mo rin mag-explore ng ibang instrument. Or try mong lumabas outside of music to check. Kasi, or kung gusto mo talagang i-pursue to, like, kasi passion is passion eh. If you're really passionate about something, you're still gonna pursue it. And then eventually you will be better at it. Pero tama naman yun eh. There's always an advantage if nandun yung gift sa'yo na kailangan mo lang i-nurture. Aside from yung para bang wala sa'yo yung gift and then kailangan mo pa talagang ilabas yung edge. Pero may mga certain times talaga. Like, there's a lot of people na gusto pumasok sa music but yung kumbaga yung term nga, yung music yung ayaw sa kanila. So palagi na lang talaga na kailangan i-grind lang nila na i-grind yung passion nila. If you are really eager and passionate about this, you need to learn. You need to double up your game.
para mas magkaroon ka ng Yes. advantage doon. Tsaka hindi lang natatapos sa nature. Talagang nurturing your skills and gifts are really an X factor. Talagang may gift ka nga, talented ka nga, di ba? Yung talaga yung musically inclined ka, tapos wala, tatamad-tamad ka rin na mag-aaral. Dadaigin ka ng walang gift at walang talent, pero Mhm. araw-araw nag-aaral. Dadaigin ka nun. Yun. So importante rin yung improving your skills. No? Gawa ka ng paraan. Yun. Ayan. So, Tama ba? Yeah. Tama na. Tama Yan, naman. kaya, siguro ano siguro yung mga giging advices mo siguro sa mga musicians or gustong pumasok ng choir or yun, mag-pursue ng formal music na natatakot sila dahil, well, una sa lahat, yung financially siguro. Pero, ang point is, natatakot sila kasi baka, ano ba yung, eto na lang pala, ano yung pwede nilang mag-gain? Well, kung mag-pursue talaga sila sa formal music. Kasi hindi naman, parang ang nagiging thinking kasi, basta nakatugtog na, or for example, nakasama na sa isang choir, tapos nandun talaga yung gift niya, okay na sila doon. Kumbaga, parang, sige, ganun ba? Parang ang nangyayari kasi, ganun ba yan? Sige, titignan natin kung kaya ko yan. Or, sige, alam ko na yan eh. Madali na lang yan. Kaya natin tugtugin yan or kaya natin kantahin yan. Parang ganon. So, ano yung magbe-benefit sa kanila pagka mas nag-pursue sila sa formal music? Okay. Bale, ulitin mo yung tanong. Like, ano na lang yung parang pinaka-advice din sa mga advice mo sa takot mag-pursue ng formal music. And then sa mga musicians na nag-iisip or makikinig dito sa podcast na, uy, ang ganda nung naging career ni Sir Israel. I want to have that kind of career. Ano yung parang advice mo dun sa mga yon? Siguro advice ko, wag nyo nang simulan siguro. Ang hirap no? Ang daming pagod. Kaliwat ka na sa... Kalimutan nyo na yan. Music, wala. Walang pera dyan. Mag-doktor kayo. Siguro respect the process. The journey, no? And i-enjoy nyo kasi yung proseso ng pagkatuto kasama na yung mga experiences mo, mga makakasama mo, mga learnings mo. Eventually, no, pag pinagsama-sama yan yung byproduct ng, no, gagaling ka, no. And ayaw natin nung nakatingin lang tayo sa end goal natin. Gusto natin na-enjoy natin yung ginagawa natin, no, learnings, yan. Gawin niyo yung lahat ng paraan. Ngayon kung natatakot kayo, huwag kayong matakot. Kasi lahat naman ng pagsisimula, mahirap. Magsisimula ka ng vlog, hirap. Magsisimula ka ng podcasting, di ba? Ang hirap yan. Magsisimula ka ng banda, ang hirap. Hanap ka ng tamang taong sasamahan mo. And kahit sa pagsusulat ng kanta. Pero, yun nga, don't be afraid to start. Kasi kailan ka magsisimula? Yeah. Kung hindi ngayon, kailan? Yan, yung tanong. At kung hindi ikaw, sino? Ano bang kapatid mo magsimula para sa'yo? Di ba? Hindi mo pwede. Alam mo yun, you have to work for it. You have to really, no, work hard for it. Hindi yan nakukuha na chamba-chamba. Especially yan. Yung attitude natin, bilang mga musicians, ang hirap yun, yung hindi ka magpa-practice tapos kita-kita kayo, kaya may tugtog kayo, wala kang disiplina, late ka pa, tapos hindi mo alam yung ginagawa mo.
walang mangyayari, no? Kahit naman saang aspect ng buhay, no? Ganyan. Lalo na sa music, kasi sa music, ang nakikita na ng tao, yung product di ba, ng practices. Di ba? Nakangiti na sa stage, tapos parang ang sarap-sarap na nilang pakinggan, pero yung pinagdaanan nilang practices, puyat, no? Gutom. Yung back end, yung hindi nakikita kasi. Oo. Hirap eh. Pinagtrabahuhan nila same with writing, with songwriting, no? Kapag ang isang kanta daw hindi maganda, ibig sabihin minadali siya. Pero kapag ang isang kanta ay ang bilis-bilis mo lang makuha, nakaka-LSS, pinaghirapan daw siya. Yun. Kaya lahat ng bagay, especially in music, talagang pinaghihirapan. And you have to start now. If you want to pursue a music career, start now. Kahit anong age mo. Especially kung bata ka pa. Yeah. Kung gumawa ka ng paraan na ma-pursue mo yan. Kasi kung yan talaga tinitubok ng puso mo at may gift ka dyan, napapanaginipan mo yan at talagang nakikita mo sa kapag ikaw ay nagde-daydream na, wow, I will be a musician. Yan. I-pursue mo. Tapos kung saan ka tingin mo na okay ka, halimbawa, choir singing. Kaya naman, sa banda ka, vocals, yan. Kaya kahit tambourine ka lang, kung yan ang talent mo di ba? Yung percussion, ang talent mo di ba? So, walang maliit na instrumento at walang kakaibang boses sa pagdating sa music. No, lahat yan na-appreciate. Lahat may gamit. Kahit simpleng triangle sa orchestra, kinakailangan nila yan. No? Hindi yan isinasantabi at minamaliit. So, what you have right now, you explored it, you improve it by joining groups, joining bands, o kaya learning through formal music education. Kaya nga tayo merong music school, di ba? Eljo, Teacher Eljo, Teacher Irvin. Kasi nga, we want to help the kids, no? The young people, tingin nila meron silang talent, nararamdaman nila may passion sila sa music. Tinutulungan natin sila, kahit sa online lang na pagtuturo. Kasi mahalaga yun Sayang kasi ang oras. Hindi tayo papatalo sa pandemic diba? Tama. Gagawa tayo ng paraan para, alam mo yun, magawa pa rin natin yung mga pangarap natin kahit pandemic. So, hindi hihinto ang mundo dahil sa pandemic. So, pursue it and respect the process and enjoy it. Kung walang nakikinig sa'yo ngayon, sa mga sinusulat mong kanta, kung ikaw lang ang naniniwala sa sarili mo, okay yun. No? At least may naniniwala pa rin sa'yo. Dalawa na kayo, di ba? Ikaw tsaka yung mama mo. Darating ang time, dadami ang maniniwala sa'yo. Sa umpisa, mahirap talaga. No? Push ka lang. Ayun to add on that as well. Kasi maraming yung mga musicians nowadays, yung mga kids na pumapasok sa scene. It's yung mindset nila na pag nakagawa ka ng song, nakagawa ka ng music video, nakapag-release ka ng song sa Spotify, is paabot mo na yung level ng career mo sa music, which is not. Like yung kung ano yung meron ka ngayon, just keep on grinding. Huwag kang mawalan ng pag-asa and huwag kang ma-phase dun sa point na walang nakikinig sa'yo. Minsan kayo lang ng mama mo. Minsan yung stream madalas mama mo lang nanonood or nakikinig. Kasi may mga certain instances na talagang kahit gaano katagal ka na, talagang hindi naman lahat pare-pareho ng growth sa career ng music Minsan may umaabot ng taon, minsan buwan lang, minsan linggo lang. So, yun nga, palagi mo lang i-ready yung sarili mo. Palagi kang mag-improve. Palagi mo i-ready yung sarili mo dun sa malaking opportunity na yun. Kasi pag hindi ka ready, hindi ka nag-prepare, paano pag dumating yung big opportunity na yun, di nasayang lang. Kumbaga, it is 1 in a million chance Laging focus lang.
Iwan Ang ka, galing mo yung mga, iwan kahit iwanan mo pamilya. then, mga negative thoughts mo eh. Minsan, sarili mo rin kasi ang, kalaban mo eh. No? Mm. Dumadating talaga sa point na, kayang tuloy ito kasi parang wala namang pinupuntahan eh. Hindi, tuloy ka lang. And eventually, yan, mamumunga rin yung tinanim mo. Mhm. Tama. And then, yung pala, thank you so much din, Kuya El. So, before we end the episode, do you have anything like promotions, mga gusto mo i-promote? Aside from music school, kasi mamaya pa-promote natin yung music school. Eh. Yeah. But before that, I want to thank you for this opportunity na kay Eljo, sa Ren Irvin, for guesting me and for having me here. This is a great opportunity na marinig din ng mga kapwa natin aspiring musicians, no? Mhm. Yung process, yung buhay bilang musikero na mahirap pero exciting siya. Yeah. Yan. Thank you sa inyong dalawa. And more power sa Mind the Beats. Nakakabada ako, baka iba yung mabanggit eh. Pati lang yun. Yun, I want to promote my upcoming album, no? I want to promote. I'm planning to have a blog. It's a podcast. No, it's nothing to do with music, but in Christian living. Kasi sa mga and listeners natin, hindi aside from being musician, si Kuya El is a pastor as well. So pastor talaga. Pastor din siya. So more on Christian living and stuff with Christianity. Yeah, kasi music nagagamit din natin yan sa, alam mo yan, leading lives of people, no? Mhm. Marami nababago through music eh, di ba? Ayan. So, yun, I want to promote my upcoming blog. It's entitled Kuya El. It's actually a podcast eh, parang ganun din eh, parang idol ko tong dalawang to eh, si Irvin tsaka si Elgin. Pero sa kanila na yung music. Yeah. And yun, kung may mga tanong kayo, like for example, saan ba nagsimula ang Christianity o kaya bakit naniniwala tayo na may impyerno o kaya purgatorio, yan, sasagutin natin doon. All about Christian teachings and Christian culture and faith. Yan, ang i-discuss natin doon sa Kuya El. Okay? Yan, Kuya El. Yan. Abangan niyo yan, mga kaibigan. Kuya Like, El. share, and subscribe. Yan. Abangan niyo. Wala pa yung page eh, no? Wala pa yung page. Wala pa yung page eh, kasi depende sa depende sa kasipagan ng mga kasama ko eh. Siguro mga next year. Pag may team talaga, kailangan talaga Isa yan sa kailangan mong intindihin. Of course, may team ka, so kailangan mo silang kausapin ng maayos, no? Hindi mo sila pwedeng asarin kasi bahala ka dyan, di na ako mag-edit, no? Nade-dehydrate pa yung mga utak eh. Kaya pinapakisamahan mo talaga. So, tanggap ka lang ng tanggap. Kunwari, next week kayo mag-upload ng first episode. Okay lang. Yung mga, di naman struggle, pero yung mga nangyayari behind the scene. Kasi sa mga listeners natin dito sa Mind the Beats, yung mga ganyan mga instances eh. Like, syempre, you work as a unit. So, kailangan talaga lahat understanding, pakikisama. Kung kailangan mo maglabas ng mga kailangan mo gawin, talagang gagawin mo talaga. Workout. Sa banda rin, di ba? Sa banda, ganyan. Yeah. Yung mga music organization, talagang pakikisamahan nyo yung bawat isa. Nari, wala sa mood itong vocalist mo. Di ba? O kaya, wala sa mood ito. Wala sa mood, sigawan mo agad para Tanggalin nyo agad. Yun. Brad, tanggal ka na. Hindi na tayo friends. Wala ka sa mood, pre. Yun. Pangit mo ka-banding. Pangit mo ka-banding. Wala ka. Hindi ka makasabay. Well, anyways, thank you so much then, Kuya El, for the opportunity. You know, it's a really great opportunity for us to interview you.
know you and know your insights about formal music. Not just formal Yes. music, but music itself. So this is the just to guys to let you know sa mga listeners natin sa pod, this is gonna be the first episode of our Oo. two-part series for actually three-part series for music theory. So abangan lang natin yan. Aside from music theory, we still do a couple of interviews with artists. So abangan nyo lang yan sa mga upcoming episodes. Maraming papasok pa, maraming opportunities, maraming surprise. Nagugulat na lang kayo na bakit nandito sila sa pod. Mga ganun, mga instances. So again, before we end the episode, we just like to thank our sponsors. Ikaw na bahala by Joshua Ramos. Milk and My Tea by Jeff Aposaga, Chicken House by James Manzanilla. And syempre yung mga clothing line na sinusupport namin, ang Insane Clothing and Batchup Clothing kay Lester and Ian. Hindi ko sure yung isa eh. Kaya Yan. baka mag-iba na kami ng clothing line. And then sa Hindi akin, na kami World, bibigyan. sa akin, World in Progress, ganun pa rin. Thank you so much, Prince. Ah. Congratulations. May bago silang re-release na jacket. Hopefully, Oh. makasama tayo and gonna be... Yung t-shirt nga wala pa eh. Yung jacket pa kaya. And then siguro, probably we'll work something out to be ambassadors or something like that. So, yun na natin, Yes. possibly in the near future. And again, sa lahat ng mga nakikinig sa Spotify, sa AnchorFM, and different Yes. podcasting sites, thank you so much, guys. We really appreciate you. Thank you so much sa mga nagsusupport, nagla-like ng Facebook page namin. So continue following us, continue to be more eager in music, and hopefully yung mga idol yung artist, aside from this type of educational episodes, is maging guest dito sa podcast. So again, thank you so much, guys. With that being said, I'm Irvin. And I'm Aljo. And thank you so much. This is Mind the Beats.